Tunghayan natin ang isang talata, a set of verses sa Philippians chapter 1 and verses 9 to 11. And alam niyo ang ating tema sa ikalawang quarter ng 2020 mula April hanggang May, June. Ang ating focus sa Lighthouse ay able to do abundantly according to the abilities that God gives. Ang abilidad, mga kapatid, na binibigay sa atin ng Panginoon ay saklaw ang lahat ng kalalagyan. Hindi lamang po tayo binibigyan ng abilidad ng Panginoon to do something kapag maganda ang setting. No. Hindi ibig sabihin na porke maganda ang ating buhay, sagana tayo, naroon lang ang abilidad na binibigyan ng Panginoon. The abilities that God gives to us ay saklaw kahit na dumadaan tayo sa hikahos, dumadaan tayo sa mga kabigatan po sa buhay. At lalo na in fact, nare-realize yan. Doon sa sulat ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 8, nakita natin doon ang mga Macedonian Christians, how that they were in deep poverty, how that they had deep trial of affliction. Subalit, nagkaroon sila ng abilidad beyond themselves. And that ability was given to them by God. Kaya gayon po ang ating pinaka-premise. Now, in Philippians chapter 1 and verses 9 to 11, ay 3 puntos lang po ang ating pag-uusapan dito. At ito ay isa puso natin, ibaon natin ito, lalo na tayo mga taga-Lighthouse. Unawain nating maigi. Here, the Apostle Paul says in Philippians chapter 1 verse 9 to 11, "And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment." That's verse 9. Verse 10, ang sabi, "That ye may approve things that are excellent, that ye may be sincere and without offense till the day of Christ, being filled with the fruits of righteousness, which are by Jesus Christ, unto the glory and praise of God." Now, God bless this passage here. 3 punto lamang po. Hindi tayo magtatagal ng matagal pa. But I'd like to share this with you. Kukunin po natin yung ating able to do abundantly according to His abilities na binibigay po sa atin. And given this premise, yung unang punto natin dito says, we should be able to do. Okay? Being able to do. Isipin po natin yan. Hindi tayo natatapos sa pagkilos. Ano man ang kalalagyan. Pigilin man tayo, kikilos pa rin. Parang ang tawag dyan sa English ay resilience. But it's not just resilience na pilit. It's a resilience because of the power of the resurrected Christ in us. Naalala niyo yung mensahe ko noong linggo? Okay? Marami ang tumitingin sa kapangyarihan ng, the resurrection of Christ, pero hindi nila kinikilala that such power of the resurrected Christ ay nasa kanila. Yan ang ating pagtanggap sa Lighthouse. Okay, mga kapatid? That because of the working of the power of the resurrected Christ in us, His Spirit in us, His Word in us, His grace in us, kung kaya mayroon tayong pagkilos. Okay, you take note of that. Naroroon ang pinaka-essence ng pagiging church dahil nasa atin ang Espiritu. Hindi pwedeng present ang Espiritu sa ating buhay, sa ating kalagitnaan, na wala tayong bagay na ginagawa o kinikilos. Because in every aspect, in every period, in every circumstance, kinakailangan tayo makitaan ng pagkilos, able to do something. Nakita natin yan. Uulitin ko sa mga taga-Macedonian Christians. Okay? They were in deep trial of affliction, they had deep poverty, but they were able to do something because of the grace of God in them. Kaya nga ang sabi ni Paul doon sa first verse ng 2 Corinthians chapter 8, "I do you to wit of the grace of God bestowed in the churches of Macedonia." Such is also what we have, mga kapatid. Hindi ko lang ito sinasabi dahil gusto ko may sabihin. No. Sinasabi ko ito sapagkat tayo ay church ng Panginoon, and this is true in us. Kaya nga, mga kapatid, meron kang bumabati sa akin, "Pastor, alam mo, ang
ang lakas mo because you are able to do this, you are guide us in everything. Mga kapatid, kahit naman ako kung hindi dahil sa biyaya ng Panginoon sa akin, hindi ko magagawa yan eh. Lahat po naman tayo. Naroon ang ating pag-recognize. Okay? And we are a church, hindi lang sa akin, kundi sa ating lahat. Kaya nga ang mga leaders natin, I am so glad na ang ating mga leaders, they have this recognition. Sila mismo ay nakikitaan natin ng pagkilos ng Espiritu ng Panginoon, ng salita ng Panginoon. Kaya alam ng lahat ang dapat nating gawin. Okay? So ang first point natin, we should be able to do things according to the love of God in our hearts. Kahit narito tayo, sa parang limited na kakayanan. Siyempre, no? Hindi naman tayo katulad ng dati. Meron tayong pagkukulang, meron tayong kalalagyan. Fine. Pero mga kapatid, obserbahan po natin to dun sa verse 9. And this I pray that your love may abound yet more and more. Ang inyong pag-ibig ay sumagana ng lubos at lubos. Are you listening? Ang inyong pag-ibig ay sumagana ng lubos at lubos. Saan? Sa kaalaman at sa judgment. Now, what is that? Una, kung pag-uusapan natin ng pag-ibig natin, mga kapatid. Basically, kahit sabihin ni Paul that your love, hindi naman lang dahil pag-ibig lang natin yan. Sapagkat kung wala ang pag-ibig ng Diyos sa atin, walang lalabas sa ating pag-ibig. Wala tayong pag-ibig sa atin. Ang lahat ng pag-ibig sa atin ay dahil present sa atin ang pag-ibig ni Kristo. Dahil nasa atin siya eh. Okay? Parang naalala niyo ba yung awit, the love of God, ano ba? The love of Jesus, sweet and marvelous, di ba? No? I have the love of Jesus down in my heart. You see, when we trusted Christ, nung tinanggap natin si Kristo, hindi lang po yung person niya ang nasa atin, kundi yung pag-ibig niya mismo ang naitanim sa atin. Kung kaya, dahil sa pag-ibig na nasa atin, lumalabas yan sa atin. Hindi pa pwedeng hindi. Okay? Ngayon, ang dalangin ni Paul, kung ano yung pag-ibig na ng Diyos ng Panginoon sa atin, at doon magsimula, at yung pag-ibig na yan ay sumagana pa, umapaw pa ng lubos at lubos. Okay? At sa lahat ng kaalaman. Ano bang alam natin? Okay? Sa lahat ng judgment. Pag sinabing judgment, kasama na dyan yung mga desisyon natin sa buhay. Kasama yung mga goals. Kasama yung lahat ng lakarin natin. Okay? Now, alam niyo yung meron talata doon sa Proverbs chapter 4 na sinasabi, but the path of the just is as a shining light. Okay? Ibig sabihin, parang kung ang pag-ibig ng Panginoon ay nasa atin, sumisikat yun eh. Umaakyat. At habang nagpipik, mga kapatid, ang oras, ay lalong nagiging tirik. Di ba? Yung liwanag ng araw. Ganon din naman ang pag-ibig natin dapat. No? Sumasagana at lalong nagliliwanag unto a perfect day. Verse 19 na sinabi, but the way of the wicked is as darkness. Hindi naman tayo darkness, we are of the light. Okay? Lighthouse nga tayo. Kung kaya, ang sabi ni Paul sa Philippians chapter 3 verse 15, let us therefore as many as be perfect, be thus minded. And if in anything ye be otherwise minded, God shall reveal even this unto you. And God uses His word. God uses this thing that we have coming together so that we may understand. Okay? Kung tayo lang mga kapatid, hindi natin iisipin, meron pala tayong pag-ibig ng Panginoon sa atin? We have. You have. Siguro ang tingin mo lang sa sarili mo, ikaw lang. Pero wala kang kakayanan eh. We can't even love God. Maliban that we have His love first. Correct? And when we experience His love, abay, nakakasukli tayo ng pag-ibig sa Panginoon. At kung makakasukli tayo ng pag-ibig sa Panginoon, the more that we can, in fact, mapagpapakita ng pag-ibig sa lahat, sa gawain niya. Look at 1 Thessalonians chapter 3, verse 12. Anong sabi rito? And the Lord make you to increase. The Lord make you to increase and abound in love.
Sino ang gagawa? Sino ang mag-i-increase? Ang Panginoon. Paano mag-i-increase? Di sa salita niya, sa pagtugon natin sa salita ng Diyos, sa pag-respond natin sa Espiritu. Ganun mga kapatid. Di ba? And abound in love one to another and toward all men, even as we do toward you. To the end, He may establish your hearts unblameable in holiness before God. To the end. Kaya nga po mga kapatid, yung the act, no, na ating ikinikilos dahil sa pag-ibig ng Panginoon na nasa atin at ikinikilos natin, alam nyo, nagiging mabunga, nagiging maganda. In 2 Thessalonians chapter 1 verse 3, ang sabi ni Paul, we are bound to thank God always for you, brethren, as it is meet, because your faith groweth exceedingly, and the love or charity of every one of you all toward each other aboundeth. Alam niyo po sa Lighthouse, hindi lang tayo nagdi-discipleship program. No. It's always an act of love. Okay? It's always a ministry of love. Kahit nga, di ba, binahagi ni Apostle Paul doon sa 1 Corinthians chapter 12, no? Before yung chapter 13, yung chapter 12, ang sabi niya, I show you a more excellent way. Tapos sa chapter 13, binahagi niya na sa lahat ng ministry, okay? Kahit sabihin mo may ministry ka, no? Lahat, alam mo, meron kang gifts. Pero higit sa lahat ng mga gifts, ang pagkilos sa lahat ng ministry ay dapat kakitaan ng charity. Kaya ang sabi ni Paul, kahit anong meron ka pang gift, kahit anong alam mo sa buhay, if you do not have the love of God in you and you cannot express that love based on your gifts, ay baliwala yun. You're like anong tawag dyan? Tinkling cymbal. Maingay lang. And we don't need to do that. Kaya ang unang punto natin, we should be able to do things according to the love of God in our hearts. Mahal niyo ba ang Panginoon? Recognize first the love of God in us. Paano tayo tumutugon doon? Paano tayo lumalago sa pag-ibig na yan, mga kapatid? Ikalawa, verse 10. Ang sabi, that ye may approve things that are excellent. That ye may be sincere and without offense till the day of Christ. Now, nilagay kong punto rito, we should be able to. Okay? Kanina, able to do something according to love. Ngayon naman ito, that we should be able to approve. Approve. Alam niyo po, hindi lang approval ito ng isang tao, kundi approve lahat. Kaya ang kinakausap dito ni Paul ay buong church. That ye may approve. Ibig sabihin, there is collective approval. Hindi lang isa. Hindi lang isa nagdidesisyon. Subalit, lahat nagko-contribute. At kapag nakita na ito ay excellent, ito ay bagay, na sa harap ng Diyos ay isang napakabuting bagay, napakatamang bagay, ito ay aprobado ng lahat. Okay? Ibig sabihin, aprobado na at excellent pa. Kaya ang sabi ko rito, we should be able to approve, no? Or collective favor, the excellent things, and based on the excellent things, there should be an action, no? An act accordingly. Alam niyo po, marami ang nag-a-approve. Sa mga korporasyon, ang daming ina-aprobahan. Pero hindi naman necessarily na ibig sabihin, porque inaprobahan, may implementa. Naku, ang daming ganyan may sakit. Approve ng lahat. Wala namang ginagawa. Sayang ang approval. Kung makita po natin, okay, let's do this. Di, someone should do. Para bang minsan let's all do this. Tapos, nawala lahat yung mga tao. Ano mangyayari? Hindi po ba? So, if something is an excellent thing, okay? And we need to discern which things are excellent. Dahil alam niyo tayo po naman, nasasanay tayo na ang dapat nating punto sa ating kaisipan ay palaging the things that please God. Kung masasanay tayo sa mga actions, na sa bawat kilos natin, alam natin kung ang kilos natin ay nakakalugod sa Panginoon. Okay? Abay, matutuon din natin, malalaman natin kung ano mga bagay ang excellent things. Kung wala kang pagkilala, kung ang isang Kristiyano walang sense
na mga bagay na aproba sa Panginoon, mga bagay na pleasing sa Panginoon, hindi niya alam kung anong excellent things. Okay? Pero ang salita ng Diyos ay maliwanag. Base lahat sa salita ng Diyos. Kaya, pag ginagawa natin ng isang bagay, na-express yan sa salita ng Diyos, surely God is pleased. Lalo na, kapag nakikita ng Panginoon na mayroong elementong faith. Di ba? Without faith, it is impossible to please Him. Okay? So, kung ang isang bagay ng pagkilos ay sang-ayon sa faith, sang-ayon sa pagsunod sa salita ng Diyos, God is always pleased. At kung palaging naririyan, ganyan ang premise ng ating pagkilos, alam natin kung anong excellent things. And so, if we approve the excellent things, at sama-sama tayo dyan mga kapatid, alam niyo, yan ang isang bagay na we should be able to do. Do you understand? Kung kaya nga, sabi dun sa 2 Corinthians chapter 8, verse 7, puntahan natin. Ang sabi dito ni Paul, therefore as ye abound in everything, in faith, utterance, knowledge, diligence, and in your love to us, see that ye abound in this grace also. Now, because these are things, mga kapatid, na obviously are pleasing to God. Okay? Now, alam nyo, we need to have understanding like this. Hindi po lahat ng mga churches ay ganito ang kaisipan. Hindi lang dahil kaisipan ko, kundi kaisipan ng lahat. All from me, lahat sa mga leaders natin, mga pastors men, mga sentinels, mga fellowship leaders, lahat saklaw yan. Hanggang sa mga magulang, hanggang sa lahat ng mga young people sa mga tahanan. Sabi ni Paul sa 1 Corinthians 14:20, brethren, be not children in understanding, howbeit in malice be ye children, but in understanding be men. Di ba ang sabi ni Paul sa Ephesians 5 verse 17, wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Now look at Ephesians chapter 5 verse 10. Ang sabi ni Paul, proving what is acceptable unto the Lord. We need to do that. In 1 Thessalonians chapter 5 verse 21, and you take note, lahat ito mga kapatid ay isinusulat ni Paul sa mga churches. Now, verse 21, 1 Thessalonians 5:21, prove all things, hold fast that which is good. Lalo sa panahon natin ngayon, when all people actually merong sariling hugot. Ano naman para sa atin? Ano kaiba? Kaya alam nyo, I'm so happy. There are families that we have, alam nyo, kahit alam natin na malayo tayo sa isa't isa, but they send goods, they send messages, pastor, pinapadalangin po, you know, ngayon lang natin ginagawa ito mga kapatid. Kahit sa kalalagyan natin ito, hold fast that which is good. Prove the excellent things. Abstain from all appearance of evil. And the God and the very God of peace, sabi sa verse 23, sanctify you wholly. And I pray God, your whole spirit, soul, and body be preserved blameless. Blameless even now, all this period, and even unto the coming of the Lord Jesus. Good? Ano yung una? That we may be able to do according to His love in us. Ikalawa, that we should be able to approve, do things according to how we approve things that are excellent. And number 3, Philippians 1:11, yung huling bahagi ng ating talata. Being filled with the fruits of righteousness, which are by Jesus Christ, unto the glory and praise of God. Being filled. Kayo lahat ng buong church, sabi ni Paul, kayo lahat na nasa Philippi, everyone, all members, para sa atin, kayo lahat na nasa lighthouse. Okay? Ano pang kalalagyan ninyo? Alam niyo na yung sinulat ni Paul ito. Alam niya yung pinagdaraanan ng mga taga-Philippi. Okay? In fact, pinabalik niya doon yung ilang mga kasama niya para i-check lang ang hirap na pinagdaraanan ng Philippi. Pero ang sabi niya, kahit gano'ng kahirap ang naranasan ninyo, you need to be filled with the fruits of righteousness. Maging puspos kayo ng mga bunga ng pagiging matuwid. Sino ba nang nagawa sa atin para maging matuwid? Si Kristo. Nung ginawa ni Kristo na maging matuwid tayo sa kanyang harapan,
pinatawad tayo sa kasalanan, hinugasan lahat, and yung kanyang katuwiran ay ipinutong sa atin, nagkaroon tayo ng bunga, ng pagresponde sa katuwiran yan. Yung pagresponde natin sa katuwiran ay nagiging practical na bunga, nakikita. Nakikita ng mga taong maganda. At dahil nakikita ng mga tao, nalalasahan nila, okay, pinipitas nila yung mga bunga. Okay, they take it for themselves. Ang sabi, itong bunga na ito, they are by Jesus Christ. At dahil dito, merong glory and praise ang ating Panginoon. Now, ito mga kapatid, ito mga bungang ito, yung mga pagkilos yan. Halimbawa, doon sa Ephesians 5:9 and 10, ang sabi ni Paul, "For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth." Alam niyo, ito'y practical ito. Goodness. Ano ba yan? Di kapaki-pakinabang. Righteousness, matuwid. And then, totoo. Lahat ng pagkilos na may kapakinabangan, may katuwiran, at may katotohanan. Yan ang dapat mayroon tayo. Proving what is acceptable unto the Lord. Ibig sabihin, mga kapatid, ito palang being filled with the fruit of righteousness. Mga pagkilos ito. Yung ibinubunga ng si Kristo sa atin, yung kanyang pag-ibig nasa atin, ang kanyang espiritu nasa atin, ang kanyang salita'y nasa atin, ang kanyang kapangyarihan nasa atin, meron tayong pagkilos na ginagawa. No? At kapag ang pagkilos na ito ay nakitaan ng kapaki-pakinabang na pagkilos, matuwid na pagkilos, at makatotohanan ng pagkilos, nagiging bunga yan, mga kapatid. Okay? Bunga na kalugod-lugod sa Panginoon at kaluwa-luwalhati sa Kanya. Kaya ang ibig sabihin niyan, bottom line, it's ministry. Ito'y pagkilos na kahit ano ang kalalagyan natin. Fine. Lahat naman tayo nandito pareho. Okay? Lahat, buong mundo. Pati yung mga churches sa Amerika, pati yung mga churches sa saan? No? Sa South Korea, yung mga churches sa lahat ng bansa, mga kapatid. Ganun ang kalalagyan eh. Pero, tinitingnan natin, kahit ganun ang kalalagyan ng mga churches, dapat may pagkilos na nangyayari because of the Christ in us, of His love in us, of His Spirit in us, and His Word in us, and His power in us. So, mayroong pagkilos at pagkilos na mga bunga ng pagiging matuwid. Colossians 1:10. Anong sabi rito? That ye might walk worthy of the Lord sa lahat ng kaluguran ng Diyos, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Verse 11, strengthened with all might. Sa lahat ng panahon, ito ang panahon, mga kapatid, na dapat makitaan tayo ng kalakasan. Normal na mahina ngayon. Yun na. Yun na ang bagong normal ngayon, mahina. Pero paano ang gagawin natin? Lahat ba naman yan nasa atin? Ang ating Panginoon? So, strengthened with all might. According to the glorious power. Ay naamin naman natin na hindi natin kalakasan yun. Yan ay kalakasan lang natin dahil narito ang kapangyarihan ng Panginoon sa atin. Unto all patience and longsuffering with joyfulness. O hindi ba ito yung panahon, mga kapatid, na dapat makitain tayo ng joy, ng longsuffering, ng patience? Pati giving of thanks. Verse 12. Giving thanks unto the Father. Now, as people of God, we need to be thankful. You know, bukas, magigising tayo. Pagharap na sa Panginoon, magpasalamat tayo sa lahat ng bagay. Kahit hindi ka makatulog ngayong gabing ito, mabigat ang kalooban mo. Nangyayari naman po yun eh. Makinig ka ng music, pakinggan mo itong mga natin. Okay? Pag nagising ka, kahit konting-konti ang tulog mo, magpasalamat ka. Wag na mga kapatid, na wala tayong may ipagpasalamat sa Panginoon. Sapagkat, alam niyo, look at verse 13. Yan ang pinakamadiin dito. Who hath delivered us from the power of darkness, and hath translated us unto the kingdom of His dear Son, in whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of sins. Alam niyo ba, mga kapatid, na yung kalalagyan lang, verse 13 and 14, ang kasadlak na kalalagyan. Even graver, even
Alam niyo yung kalalagyan natin na meron tayong COVID-19 sa paligid natin, hindi kasadlak-sadlak ito. Eh, Kristiyano na tayo, napatawad na tayo, ligtas na tayo eh. Right? So ito, pero na-deliver na tayo sa pinakakasadlak-sadlak na kalalagyan. We have been delivered. Kaya there is no reason. We can still rise up. And we can still be filled. No, we can still be able to be filled with the fruits of righteousness. Well, I hope you learned something tonight. No? At kahit hindi tayo makaalis sa bahay, nandyan lang tayo. Namnamin natin ito. We can still be productive right in our very homes. Sabi ko nga, kayong mga marunong mag-art, it's high time. Mag-drawing kayo, mag-painting kayo, mag-poem kayo, mag-essay kayo, lahat. Mag-watercolor kayo, di ba? Magtahi kayo, lahat gawin ninyo. Be a blessing. Gumawa kayo ng isang pwedeng mensahe using all those things. Ibahagi nyo sa atin. I-feature ko pa yan sa Lighthouse Cafe, kahit sa mga coming together natin. Send it to us. Mga pagbati, mga pasasalamat, praises to God and everything is an excellent thing. Kung meron tayong means, definitely may magagawa tayo. Tawagan mo yung isang kapatid. Di mo, kapatid, pinapanalangin kita. Kahit yun lang ang ibahagi ko sa iyo. Kapatid, sana maging kalakasan mo ako. Kahit yun lang, ganun lang kasimple. I mean, wag na tayo mag-share ng angal. Wala tayong ginawa. Alam mo, ang bigat ng buhay ko, kawawa naman ako. O, hindi ba? Eh, lahat ng tao, ganun ang inaangal eh. Buong mundo, ganun ang angal. Nagbabangayan sila. Right? Kung meron kayong kilala na isang mananampalataya na frontliner, then just send him a text. Alam niyo, ako yung nagpapasalamat. Sa kalagitnaan nung, alam niyo, lungkot na lungkot si Secretary Liling Briones sa test na positive sa kanya. I sent her several messages. Tapos, nagkaroon siya ng second testing, negative siya. Ang ginawa ni Secretary Liling, naglagay siya ng, formal na statement. Alam niyo, nakalagay ang Lighthouse doon. She acknowledged Lighthouse. Ganun lang kasimple, mga kapatid. And it's a praise to our God. Di ba? Not even para sa akin. Sa gawain ng Panginoon. Kahit gano'ng kasimple. Approve things that are excellent. And translate that into a practical thing. A fruit because of the righteousness of God in us. And we all do these things because of the love of God in our hearts. Amen. Okay? And with this, mga kapatid, ay natatapos po ang ating coming together. No? And sandali lang pala, isang oras lang tayo, di ba? No. Okay? So, huwag kayong mapapagod. Ha? Just look towards, look forward na itatawid tayo ng Panginoon sa period na ito.